250? 280 nga yun ng isang araw. Nakadali din ako ng ano. Tandao? Oo, isa at saka isang tanigi. 280 dyan, ng kilo. Yang Tandao. bawal. Ang tanigi, 500. Ano pa yun? Undersize, maliit. Parehas lang presyo. Ay, ito hindi. O, ano niya? Ay, ito. Oo, good size na. Siya, mga 500 yan. Malalaki. Lao Kawa Remix. Kaya Maria, Thank you Lord sa blessing. Lalaki. Lalaki ng isda. Tanigi at saka ano, barakuda. Panibagong blessing naman tayo ngayon. Salamat sa grasya na pinagkaloob mo sa amin. Thank you Lord. Limang piraso na ano, barakuda isang tanigi. Ha? Sayad. 4-3. Pa. Yung mga yun, bukan na ano, mayroon kang huli ngayon. Okay, sumalubong Arabi. Sino ano, gano'n din na doon? Wala. Ha? Hindi naglabas na ano eh. Umuwi ulan dyan. Oo, hindi Kami ang magkasabay doon. Ini ka kung gansuha kay baga guti ay mangkap ng ulan liog ba? Kay pumalag. Punong tripod. Ta. Yelo! Ayun daw eh. Tres. Dos. Noy, dos otso. Ano yung mga dos lang yun po, parang boy, ang bigat. Tres yan. Ako Wala, lang tres. wala. Dos noy bilang. Baga, malapad lang palang katawan nito. 1,000 na rin yan. Ito 400. Pero kagabi, kaya ano lang ba? Waray. Langawin lang talaga kayo. Ngawin lang tala. Mataparin mo lang. Pagliwanag nga lipat nga. Lilipat lang kami dito. Dito ka mga ngawin ng Juan, Bisugo. Kaya mong palapit na may buya. Nakikita naman kami. Okay, balikan ko pa. Ano unang migis tanigi? Tanigi. Tanigi. Tanigi mo na humigit. Hindi kasi tayo. May apat pa doon. Ilang kami lang? Dalawa, tatlo. Dadad mo. Tatlo. Dalawa lang. Dalawa lang. Ila to. Kala ko nagkariya ka ng lambat. Hindi pala kayo nagkariya ng lambat. Pagpundo namin, lumapit pa rin Michael. Doon sa may buya. Ay! Ilang gabi na kayo? Wala pa ngayon pa lang. Mami ko nung pangalawang gabi na ngayon. Puro butiti. Nag-aho, kaibigan mag-aariya. Ngangawin lang kami, ngangawin. Ito, ayam na kilo. Pusik. Ano? Ayam na libo. Ano? Huwag ng baka? Magkasala siguro meron sa gabi, yung papailaw ka lang din, meron kang, ano? Dami man kasi ano doon. Ilawan, ano? Yun ang mahirap doon, kalabaw lang ilawan. Sa may ulo, sa may ulo, lagyan nyo. Hindi ka makapunta. Yan. Patungan mo. Patungan mo, bit. Ganyan. Mura kilo na pusit ko yun, 350 lang eh. 350 lang naman namin nakaraan. Oo, 350 nga lang. Mag 2 kilo yun. Pusit. Marami na huli ka, Jemel, marami. Marami din. Natututo na eh. Ikaturo lang ko nga tiyaw daw. Kung mata ko ba? Well, Marami pusit. Tama na ito. Binasa na. hindi na doble ng tanigi. Kuhanin mo doon, kuhanin mo. Ang pusit, dalhin mo. Patong natin dito. At saan din ay? Mga 3 kilohin din. Eh, mga topsilyo.